Hello, good morning mga ka-business. So, ito na po. Nakabili tayo ng 2 container of mantika. Ayan siya. So, nabili ko pa rin siya ng 1,170. Updated price po dito sa may Pampanga. Ayan po. So, titignan natin kung makakailang liters pa rin tayo and magkano pa rin yung tutubuin natin. So, magko-costing po tayo pagkatapos nating na i-transfer yung mantika natin sa PET bottle. Ayan po siya. Hello mga ka-business. Ayan. Ito na yung nakuha natin sa isang container na mantika. So, naka 1, 2, 3, 4, 5, 20 liters tayo. Naka 20 liters tayo ng tig 1 liter. Ayan siya. Tapos, yung isang container is 1,170. Nabili ko ng 1,170. Plus yung ating bottle, 5 pesos times 20. So, 100 plus 1,170. Ayan yung puhunan natin. So, bebenta natin yung ating 1 liter. 1 liter ng 80 pesos. So, 80 pesos times 20, magiging 1,600 siya. Then, ileles natin yung 100 na bottle, 100 na PET bottle, at saka yung ating 1,170 na pupunan. So, yung ating kikitain is 330 pesos per container. So, ayan guys, yung kita natin sa ating 1 container na mantika, and na-transfer ko siya sa PET bottle na 1 liter.